Magandang araw! Andita na naman ako si Teacher Diana Lynn para turuan kayo sa ating panibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang araling panlipunan. Tayo ngayon ay nasa quarter 2, week 2. Handa ka na ba? Kung handa ka na, buksan ang mata, buksan ang tenga at ikaw ay umanda na. Mupo ka na maayos, ha? Okay. Para sa ating layunin, pagkatapos ng aralin, ang mag-aaral ay inaasahang una, nailalarawan ang iba't ibang papel na ginagampanan ng bawat kasapi ng pamilya sa iba't ibang paraan. At ang huli, ay nasasabi ang kahalagahan ng bawat kasapi ng pamilya. Ang ating paksang aralin na pag-aaralan sa araw na ito ay Mga gampani ng mga kasapi ng pamilya. Handa ka na ba? Okay. Kung handa ka na, sabihin mo nga, Aba, syempre po. Okay, ikaw nga. Handa ka na ba? Aba, syempre po. Very good. O, subukin nga muna natin. Hulaan mo ang mga kasapi ng pamilya na sasabihin ko, ha? Okay, ready ka na? O, sige. Una, haligi ng tahanan. Alam mo ba kung sino ang haligi ng tahanan? Sige nga, sabi mo nga. Kung ang sagot mo ay Tatay, tama ka. Pero kung hindi naman Tatay ang iyong sagot, ngayon alam mo na na ang haligi ng tahanan ay si Tatay. Sabi mo nga, haligi ng tahanan. Sino ulit? Ang haligi ng tahanan? Okay, very good. O, sumunod. Katulong ni ama sa gawaing bahay. Sino ang katulong ng tatay sa gawaing bahay? Sabihin mo nga kung sino ito. Okay. Maaaring ito ay si nanay o si kuya. Okay? Ganun ba ang sagot? Kung ganun, tama ka. O pangatlo, tinuturing na ilaw ng tahanan. Sino ba ito? Alam mo ba kung sino ang ilaw ng tahanan? Ha? Okay, sabihin mo nga ang iyong naisip kung sino kaya ang ilaw ng tahanan. Ang sagot mo ba ay nanay? Kung yan ang iyong sagot, very good dahil tama ka. Okay, pang-apat. Nagpapasaya sa pamilya. Sino kaya ang nagpapasaya sa pamilya? Sabihin mo nga kung sino na mo. Ikaw ba yan? Okay. Kung ang sagot mo ay si Bunso, very good. Dahil siya ang nagpapasaya sa pamilya. At panghuli, magulang ng nanay o tatay mo? na maaaring mag-alaga sa iyo kapag wala sila sa bahay pa o kapag wala ang mga magulang mo sa bahay Sino ang magulang ng iyong nanay o tatay Kilala mo ba sila Sabihin mo nga kung sino sila Very good Kung ang iisagot ay si lolo at si lola Very good magaling kasi tama 'yan Okay, ilan na nakuha mong tamang sagot? Ipalakpak mo nga. Okay, very good. Magpatuloy tayo. Okay, pagpatuloy natin ang ating aralin. Tuklasin natin. May babasahin ako sa inyong tula at gusto ko na makinig kayo mabuti. Dahil mamaya mayroon ako mga katanungan na kailangan nyo sagutin. Okay? Handa ka na ba? Ang ating tula ay may pamagat na Ulirang Pamilya. Sabihin mo nga, Ulirang Pamilya. Ito ay sinulat ni Violeta E. Reyes. Kay gandang pagmasdan ang isang pamilya abala si tatay sa paghahanap buhay. Masipag si nanay sa gawaing bahay. Kaagapay ni tatay sa paghahanap buhay. Sina ate at kuya abala sa eskwela. At kung walang pasok, agad silang sumusunod pagpapakain ng baboy, patukan ng manok. Dagli ang nagwawalis, bahay ay malinis. Ito namang si Bunso, laro doon, laro dito. Ngiti ng katuwaan at halakhak niya. Sa bawat isa ay tunay na nagpapasaya. Ganito rin ba kayo may ulirang pamilya? Okay, sagutin natin ang mga tanong. Ayon sa tula, ano-ano ang gawain ni tatay at nanay? Sabihin mo nga ang iyong sagot. Magaling! si tatay ay naghahanap buhay. Masipag naman si nanay sa gawaing bahay. At kaagapay ni tatay sa paghahanap buhay si nanay. O, ano-ano naman ang gawain ni nina at kuya? Sabihin mo nga. Okay. Okay sina ate at kuya ay nag-aaral. At kung wala silang pasok, ay agad silang sumusunod sa mga gawaing bahay. Katulad ng pagpapakain ng baboy, pagpapatuka ng manok, at pagwawalis. Ikaw rin ba ganon ang ginagawa mo? Kapag wala kang pasok? Okay, very good. Ano yung ginagawa mong gawaing bahay? Okay, mahusay yan. Maganda yan. Dahil ikaw ay tumutulong sa gawaing bahay. Okay, pangalawa. Ano naman ang nagagawa ng bunso sa pamilya? Ano kayang natutulong niya? Isipin mo nga. sabihin mo nga kung ano ito. Okay, si Bunso ang nagpapasaya sa pamilya dahil ang ngiti at halakhak niya ay katuwaan ng pamilya. 'Di ba kapag nakikita natin na masaya si Bunso, lalo na kapag baby pa siya, ay tayo ay natutuwa na din, 'di ba? Kayo ba ay merong baby sa bahay? Okay, nakakatuwa naman 'yan. Ano nararamdaman nyo kapag siya ay ngumingiti o tumatawa? Di ba talaga nagpapasaya sa atin? Okay, tama ka. Pangatlo, anong katangian ng pamilya ang ipinakita? Mahusay, ito ay ang ulirang pamilya. Katulad ng pamagat ng tula na nagsasabing ulirang pamilya. Alam mo ba yung ulirang pamilya? Sabihin mo nga, ulirang pamilya. Okay, pag sinabing ulirang pamilya, ito ay magandang halimbawa sa iba o modelong pamilya. Magandang halimbawa o magandang tularan ng iba. Ganyan din ba ang pamilya ninyo? Naku, nakakatuwa naman kung ganon. Okay. Pasahin nga natin. Pagyamanin natin. Bawat kasapi ng pamilya ay may kanya-kanyang tungkulin sa tahanan upang matugunan ang pangangailangan ng pamilya Okay, ngayon naman suriin mo ang mga larawan. Sabihin mo kung sino ito ha? Handa? Ha? O sige. O sino siya? Ulaan mo nga. Okay. Siya ay ang ama o tinatawag ding itay tatay, papa, o daddy. Anong tawag mo sa iyong tatay? Sabihin mo nga. Okay. maring magkakaiba ang ating katawagan, pero iisa lang yan pare-parehas lang na ama ng tahanan. Okay. Ang ama ang pinuno Sabihin mo nga, pinuno. Okay. O, haligi ng tahanan. Diba no, nang nakaraan, sinabi ko na sa iyo kung ano yung haligi ng tahanan. Dinrowing pa ni teacher. Okay. At pangunahing naghahanap buhay o nagtataguyod ng pamilya. O, eto yung mga ginagawa ng ama o pinuno o haligi ng tahanan. Una, siya ay, maaaring siya ay nagtatanim o nagsasaka. Yan ay ilan sa mga maaaring hanap buhay ni tatay. O kaya naman, gumagawa ng bahay, karpintero, o kaya naman, siya ay nagmamaneho. maring siya ay driver. O nag-aalaga ng mga hayop katulad ng manok. Sa inyong pamilya, ano ang hanap buhay ng iyong tatay? Okay. Ano-ano ang mga gawain ng tatay? O maaring siya ay? Okay. Siya ay? Naghahanap buhay. Diba? Ano pa yung maaari niyang gawin? Kapag 'di ba may nasira sa sa bahay, sino ang gumagawa? Sino nagkukumpuni? Very good si Tatay. Siya yung nag-aayos uh, nag ng mga sirang kagamitan. Katulad nitong nasa larawan. O kaya naman, siya yung gumagawa ng mga kailangan natin. Halimbawa, uh, kulang na ng upuan. Maharing kung kaya niyang gumawa ng upuan, siya ang gagawa nito. Kunwari, nasira yung electric fan siya yung nagkukumpuni o nag-aayos nito. Tama ba? Ganyan din ba yung inyong tatay? Okay. Ano-ano ang mga pangangailangan na mag-anak na maaari niyang matugunan? Okay. Ano, ano yung mga pangangailangan? Katulad ng pagkain unang-una. Diba? Pagkain. Siya ay nakahanap buhay para meron tayong makain ano pa yung tirahan di ba nagkatrebaho sila para merong pang bayad sa renta kung kayo ay uh, nagre nagrerenta sa bahay o kaya naman para meron kayong matirahan para meron kayong masiluman o maganda ng uh, magiging bahay ninyo para makakabili na kayo ng panibagong bahay. Yan, siya rin ang nagbibigay sa atin o tumutugon para mayroon tayong maging tirahan. At damit, di ba? Kapag mayroong uh, pagkakataon na mayroong sobrang pera si tatay bumibili ng damit o kaya naman kapag birthday mo tama ba O oh, minsan may regalo kang damit di ba Yan ay ilan sa mga pangangailangan na maaari niyang matugunan At higit sa lahat ang iyong pag-aaral di ba Okay O, sino naman ito? Siya ay si Nanay. Very good. Sabihin nga natin ang mga katawagan sa nanay. Sabihin natin, ina, inay, nanay, mama, mami. Okay, anong tawag mo sa nanay mo? Minsan, inang, di ba? Inay. Okay kahit na anong tawag mo pa sa nanay mo, pare-parehas lang yan na siya ay iyong nanay. Okay. O, oh, eto yung kanyang gawain. Ang ina naman ay kaagapay ng ama sa pamilya. Tumutulong din siya sa paghahanap buhay upang kumita at matustusan ang pamilya. Okay. Minsan, si nanay ay hindi nagtatrabaho. Na, naghahanap buhay sa labas ng bahay. Pero siya ay kagapay ng tatay sa pamilya na, na gagawa naman siya ng mga gawaing bahay. Diba? Lalong-lalo na siya yung nagluluto, 'di ba? Kadalasan ang mga nanay ang nagluluto. Pero minsan, o maaari din naman si tatay ang nagluluto. Okay? O ito yung mga maaari niyang gawin o gawain niya. Siya ay naglilinis ng bahay. Okay? Siya rin ang nagluluto. maaring siya ay nagtitinda o naghahanap buhay sa labas. At siya ang nagtatahi ng mga damit. ba? Diba? Kapag may sirang damit, kanino ka tumatakbo? Kanino ka nagsasabi na, sira na po itong damit ko? Sino nagtatahi niyan? Tama, si nanay. Ano-ano mga gawain ni nanay Sabihin mo nga. Okay. Yan ay ilan lamang sa mga gawain ni nanay. O ano-anong pangangailangan na mag-anak ang maaari niyang matugunan? Isipin mo nga kung ano-ano ang mga itong pangangailangan. Okay. Okay. Maaring ito ay ang pagkain, damit, tirahan at pag-aaral. At marami pang iba. Okay, sino naman kaya sila? Oh, very good. Sila ay ang mga anak Sino-sino yung mga anak? Ito ay si kuya, si ate, si bunso, at maaaring may pangkapatid na nakababata. Na si kuya at si ate. Okay? O, oh, ito yung gawain nila. Ang mga anak naman ay may mahalagang tungkulin din sa pamilya tumutulong sila sa tatay at nanay sa mga gawaing bahay, lalo na kung walang pasok sa paaralan. Okay. O, ito yung mga pwede nilang gawin. Kapag tapos na ang klase sa paaralan, uuwi na, di ba? Naalala mo nung may pasok pa sa paaralan, Anong ginagawa mo? Di ba ka sa bahay? Very good. Muwi ka na agad sa bahay para magawa mo na yung mga gawain mo. Yung takdang aralin mo, gawaing gawain bahay. Ito yung ilan sa mga gawain bahay mo. Di ba na pwede mong gawin? Ikaw ba ay nagugas ng plato? Okay, ingatan mo ha. Oh, kaya mong magdilig ng halaman. Nagdidilig ka ba ng halaman? Isa ba yan sa mga gawaing bahay na na isa sa gawa mo? Very good kung ganon. Kung ikaw naman ay bunso, minsan ikaw ay madalas na naglalaro. Dahil masaya na sila na ikaw ay kasama nila. Okay? Pero kapag ikaw ay nakatatandang kapatid, kayang-kaya mo nang gumawa ng mga gawaing bahay o simpleng gawaing bahay, katulad ng pagwawalis, pagtitiklop ng hinigaan, at paghuhugas ng plato. 'Di ba? Ano-ano ang mga gawain ng anak? upang makatulong sa pamilya. Sabihin mo nga. Okay. Mahalaga rin ang tungkulin ng anak sa pamilya, ha? Naintindihan mo? Dahil sila ang katulong ni nanay at tatay sa gawaing bahay. Para mas mat adali ang gawain sa bahay. 'Di ba? Okay. Narito naman ang lolo at lola. Okay. Kasama mo ba si lolo at si lola sa bahay nyo? Okay. Bas basahin natin ha ang mga lolo at lola ay kasama rin sa pag-aalaga ng pamilya. Kaya naman, mahalaga ang bawat kasapi para sa isa't isa. Okay kasi, kapag walang nagbabantay sa o wala si nanay o si tatay, maaaring sila ang nagbabantay sa mga anak. ba? Diba? Ayan. O ano-ano kaya ang mga gawain ni Lolo at Lola upang makatulong sa pamilya? Ha? Okay, sila ay tumutulong din sa mga magulang sa pamilya. Okay, upang matugunan ang mga pangangailangan kapag malakas pa sila pero pag hindi naman sila na lang yung kasama ng mga anak kapag kailangan ng magbabantay o makakasama ang anak pag wala ang magulang okay tandaan mo isipin mo ha ang ama ay may malaking responsibilidad na maitaguyod ang pamilya upang matugunan ang mga pangangailangan ng pamilya. Okay, matutugunan ang mga pangangailangan ito kung ang pamilya ay nagtutulungan. Kasi mas madali na matugunan ang mga pangangailangan kapag tulong-tulong ang mga o ang bawat kasapi ng pamilya. Ganon din ba sa pamilya ninyo? Okay, maganda yan. Oh, pakikipagbalihan. Para sa ating gawain, isulat sa iyong kwaderno ang T kung tama ang pahayag at M kung mali. Okay, kunin mo na ang iyong kwaderno. Ilabas mo na ito. Lagyan mo ng bilang isa hanggang lima. Okay, lalagay mo lang ang kung tama ang pahayag at M kung mali. Anda ka na ba? Okay. Oh, number one. Dalawang beses ko babasahin ha. Si tatay lamang ang maaaring maghanap buhay sa pamilya. Okay. Number one ulit. Si tatay lamang ang maaaring maghanap buhay sa pamilya. Yan ba ay T? Tama? O M? Mali. Ano ang iyong sagot? O, i-check nga natin kung tama. At ang tamang sagot ay letrang M. Mali. Kasi, hindi lamang si tatay ang maaaring maghanap buhay. Dahil maaari ding si nanay ay makatulong sa pagkahanap buhay para sa pamilya. Di ba? Okay, magpatuloy tayo. Number two. Si nanay ay sa bahay lamang at hindi maaring maghanap buhay. Number 2. Sinanay ay sa bahay lamang at hindi maaring maghanap buhay. T kung tama, M kung mali. Sulat mo ang iyong sagot. Okay, check natin. At ang tamang sagot ay M. Bakit M, teacher? Dahil, hindi naman palagi na sinanay ay sa bahay lamang. Dahil siya ay maaari ding maghanap buhay. Diba? Minsan nga si tatay ang nasa bahay, sinanay ang nagtatrabaho. Minsan ha, pero hindi sa lahat ng pamilya ganun. Minsan, ang pamilya o yung magulang, ay nagtutulungan sa paghahanap buhay. Minsan, si tatay lang ang nag um, nagtatrabaho. Si nanay, gumagawa ng gawaing bahay. Okay? Pero hindi ibig sabihin no, na hindi na maaaring magganap buhay si nanay. Okay? Pagpatuloy natin. Number 3 ang mga anak ay dapat tumulong sa mga gawaing bahay. T. Kung tama, M. Kung mali. Okay, number 3. Ang mga anak ay dapat tumulong sa mga gawaing bahay. T. O. M. Okay, sagutan na natin. Ang tama sagot ay T. Tama. Dahil ang mga anak ay kailangan tumutulong din sa gawaing bahay, di ba? Bilang anak, gampanin mo rin 'yon na tumulong sa magulang. Okay, number four. Si nanay lamang ang maaring magluto sa pamilya. T o M. Si nanay lamang ang maaring magluto sa pamilya. T kung tama o M kung mali. Okay sagutan natin. At ang tamang sagot ay M. Dahil hindi naman si nanay lamang ang maaaring magluto sa pamilya. Dahil maaari ding magluto si tatay. Sa inyo bang bahay, sino nagluluto? Okay, pero kadalasan, si nanay ang nagluluto sa bahay. Pero, ang nakalagay dito kasi, si nanay lamang ang maaaring magluto sa pamilya. Hindi naman ganoon di ba? Minsan nga kapag kaya mo nang mag, ano, magluto o malaki-laki na ang anak, tinuturoan na magluto, di ba? Dahil ito ay isa sa mga gawaing bahay. Okay, number five. Pagkagaling sa trabaho, may tungkulin pa rin sa bahay na dapat gampanan si tatay. T kung tama, M kung mali. Pagkagaling sa trabaho, may tungkulin pa rin sa bahay na dapat gampanan si tatay. T kung tama, M kung mali. Okay. Ano ang iyong sagot? O, tingnan natin kung tama ka, ha? At ang tamang sagot ay Tama. O, nakatama ka ba? Bilangin mo nga ang iyong score. Ilan ang iyong score? Okay, palakpak mo nga kung ilan ang iyong score. Okay, very good. O, sumunod na gawain. Tukuyin kung ang pahayag ay nagsasabi ng bahaging ginagampanan ng kasapi ng iyong pamilya. Lagyan ng check kung opo at x naman kung hindi po. Okay, eto ay check o x. Kapag sinasabi ay bahaging ginagampanan ng kasapi ng pamilya, check. At x naman kung hindi. Okay? Sabihin mo na lang. Number 1 si tatay ay nag-aayos ng sirang aparador sa bahay. Check, opo, o X, hindi. Okay, at ang tamang sagot ay check. Okay. Ganyan din ba ang yung sagot? Very good. Number two, si nanay ay nagluluto ng pagkain. Yan ba ay check? Opo. O X? Hindi po. Okay. At ang tamang sagot ay check. Tama ka ba? Very good. Number three. Si tatay ay naghahanap buhay para sa pamilya. Check o X? At ang tamang sagot ay check. Okay. Tama ka ba? Very good. Number four. Tumutulong si kuya sa mga gawaing bahay. Yan ba ay check o po o ekis? Hindi po. At ang tamang sagot ay check. Dahil ang anak ay tumutulong din sa gawaing bahay katulad ni kuya. Number five. Tumutulong si ate sa paglalaban ng damit check o x? Okay, at ang tamang sagot ay check. Ganyan din ba ang iyong sagot? Okay, kasi kaya na ni ate na tumulong sa paglalaba. di ba? Diba? O, oh, ilan ang iyong tamang sagot? Ipalakpak mo nga ito. Okay, very good. O tandaan mo. Ang bawat kasapi ng pamilya ay may bahaging dapat gampanan upang maging maayos ang kanilang pamumuhay. Ano ang kahalagahan ng bawat kasapi ng iyong pamilya? Mahalaga ba ang bawat isa? Okay. Dahil may kahalagahan ang bawat kasapi ng pamilya, bawat kasapi ng pamilya ay mahalaga dahil may mga bahagin dapat kampanan o gampanin para maging maayos ang pamumuhay ng pamilya. O sumunod, ang bawat kasapi ng pamilya ay kailangang magtulungan sa pang-araw-araw na gawain upang matugunan ang kanilang pangangailangan tulad ng pagkain, damit at tirahan. Okay? O sabihin mo nga bakit mahalaga ang bawat kasapi ng pamilya? Ano ang kahalagahan ng bawat kasapi ng pamilya? Isa Isa-isahin mo nga. Si Tatay. Ano ang kanyang gampanin? Okay, si Nanay. Very good. Ang at ang mga anak? Okay. Kasama rin si lolo at si lola. Anong ginagampanan nila? Mahusay. Okay. Suriin natin ang mga larawan. Pumalakpak kung nakatutugon o nakagaganap ng kanilang tungkulin. Kapag palakpak, tatlo lang. At ipakita ang kilos na X kung hindi. X naman kung hindi. Okay? Kapag nakatutugon o nakagaganap sa tungkulin, anong gagawin? Okay, papalakpak. Kapag hindi naman, X. Okay. Sige. Una. Okay, tama yan. Palakpak. Diba? O, sumunod naman. Anong yung sagot? Okay, tama. Ito ay X. Sumunod. Very good. ah, ito naman. Very good. Tama. At ang huli, Ekis, bakit Ekis? Kasi siya ay naglalaro lamang, no? Di siya tumutulong sa gawaing bahay. Ikaw ba katulad niya? Naku, dapat hindi tayo. Puro laro lang. Tayo ay magandang tumulong sa gawaing bahay bilang isang anak. de ba Okay, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mga bata at mga kasama nyo sa bahay, ako muli si Teacher Diana Lin ang gabay nyo sa bawat panibagong aralin. Hanggang sa susunod nating pag-aaral, paalam!